Auto Service brought closer to you at the Clark Freeport Zone. Laos Auto Services, your professional multi-brand service center, is right in your midst. It offers general jobs for repair and maintenance, body paint and detailing, collision repair and body works. Laos Auto Services at Clark Freeport is backed up by highly trained technicians, specialists in auto paint, detailing, body works and collision repair. Laos Auto Services, your professional multi-brand service center. Open Monday to Saturday from 8:30 a.m. Located along Manuel A. Rojas Highway, Clark Freeport Zone. For inquiries, contact 045-499-8080 or 0908-819-8080. Papalapit na ang eleksyon 2022 at kasama ninyo ang CLTV na maghahatid ng mga napapanahon, pagkakatiwalaan at totoong balita at impormasyon. Alamin ang iba't ibang plataforma at posisyon ng mga kandidato, lokal man o nasyonal, kasama si Alzilin David sa Perspektiba, Boto Mo, Kinabukasan Mo. Kilalanin ang mga individual na kandidato kasama si Paulo G. Santos sa Kilalanin ang Kandidato. Patuloy kaming magbibigay sa inyo ng mga impormasyong kakailanganin sa pagpili ng mga susunod na lokal at national na leader ng ating bansa. Sa pagpili ng mga iboboto, piliin ang totoo, totoong leader na totoong may malasakit sa bayan at totoong may magandang hangarin para sa bansa. Kaya sa darating na eleksyon, bumoto ng tama dahil buhay mo ay nakataya. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng CLTV. Alam niyo bang kumpleto regados ang Central Luzon? Tahanan ito ng mga makasaysayan at nakamamanghang tanawin. Tanyag ito sa mga natatanging atraksyon. Numero 1 rin ito sa makulay at mayamang kultura na makikita sa mga pagdiriwang, pagkain at sining. Bukod pa rito, nariyan ang mga pangunahing produkto gaya ng bigas, mais at mga yamang dagat. Idagdag pa ang iba't ibang produktong gawa sa kahoy, pati na rin ang mga parol na talaga namang pang world class. At hindi lang yan, itinuturong din itong sentro ng kalakalan, ekonomiya at transportasyon dahil sa mga modernong paliparan, pasilidad, infrastruktura at mga distrito ng negosyo. Higit sa lahat, matatag, masipag, maabilidad at malikhain ang mga taga Central Luzon. Kaya naman hindi matatawaran ang kanilang papel sa pag-unlad nito. Talaga namang natatangi ang ating rehiyon. Lahat ng hanap nyo, siguradong mayroon dito. Ito ang Central Luzon. Dispungal daw kabalen. Malyari mo na lang albendeng paborito mong programa kening CLTV 36 uli dareng ke katamong cable partners. Keng ACCTN, King Analog Channel 75 at King Digital Channel 71. Keng Brandcom CATV Network Corporation, King Analog Channel 24. Keng Broad Cable Communications Incorporated, King Analog Channel 36. Keng Datelsat Cable TV Network naman, King Karelang Analog Channel 41.
King Satellite Cable Network, King Analog Channel 52 at King Digital Channel 76. Ken naman Central Luzon Cable Television Network, may Albeta mo King Analog Channel 66. King Satlink Cable TV System, King Analog Channel 49. Kakaluguran, Mantabe na Kakeni. May Pagatpanapon, Pampanga, magandang hapon Central Luzon. Oras na naman po para sa 60 minutong mainit na balitaan ngayong Lunes ng hapon, huling araw ho ng buwan ng Pebrero, February 28. Mga kabalen, mga kariyon, ako po inyong lingkod Justin Dizon at samahan po ninyo ako para talakayin itong mga naglalakihang balita dito sa Central Luzon na dapat ho nating malaman, lalong-lalo na ho merong mga kagyat na epekto. Ito ang ating mga ibabalita sa inyo ngayong araw na ito. Mga kabalen, kumusta ho kayo? Naway nakapagpahinga po kayo ngayong weekend. At syempre, alam ho natin, itong Sabado at Linggo, may mga inabangan tayong mga programa na ipinalabas ho ng CNN Philippines. Itong debate ng mga vice presidential at presidential. At ito ho, mamaya may makikita tayong balita tungkol sa ilang highlight ng nasabing debate. Kayo ho ba nakapagdesisyon na matapos makanood nitong debate ng mga aplikante para sa pagiging Pangulo at pangalawang Pangulo ng ating bansa? At nakita ho natin yan kahapon. Siguro meron pa mga darating na araw dahil yung COMELEC meron pa hong itatalagang debate rin. Yung sa March 17 ho ito, kung di ako nagkakamali. Pero bago tayo pumunta dyan, pag-usapan muna rin ho natin itong malaking balita ngayon sa Central Luzon. Dahil ito mga kabalen, mga kariyon, 5 lalawigan at 2 syudad dito sa Central Luzon nasa ilalim na po ng Alert Level 1. Simula ho yan bukas, 1 ng Marso. At itong revised protocols naman ng IATF aprobado na po yung mga sasailalim sa Alert Level 1. Maya-maya tatalakayin namin ni Kuya Paulo G. Santos. Ano nga ba yung mga protocol dyan sa ilalim ho ng Alert Level 1. At ito naman mga kariyon, business leader sa Pampanga, pabor daw sa pagbabalik ng mga manggagawa sa workplaces. Kasabay nga ho yan ng development na pagkakaroon ng itong pagsasailalim sa lalawigan ng Pampanga at sa mga karating probinsya sa Alert Level 1. At ito naman mga kabalen, mga kariyon, simbahan, naglabas ho ng isang liham na kumukondena sa pagpapakalat naman ng maling impormasyon tungkol sa martial law at sa People Power Revolution. At mga lalawigan ho sa Pampanga at mga bayan at syudad o mga malalawigan sa Central Luzon at mga bayan at syudad ay nakaisa doon sa panawagan para sa isang payapang eleksyon. Yan ho yung SAFE 2022. Yan, simulan na ho natin ang mainit na balitaan mga kabalet. Bukod ho sa Pampanga ay isa sa ilalim na rin sa Alert Level 1 simula ho bukas ang 4 pang lalawigan dito sa Central Luzon at yung 2 highly urbanized city. Kung ano-ano nga ba ang mga ito, alamin ho natin sa ulat ni Jennifer Salenga. Isa sa ilalim na sa Alert Level 1 COVID-19 response ang National Capital Region o NCR at 38 pang lalawigan at highly urbanized cities sa bansa simula March 1, araw ng Martes, hanggang March 15. Sa inilabas sa listahan ng Interagency Task Force, ilalagay na sa Alert Level 1 ng NCR, Abra, Apayao, Baguio City, Kalinga, Dagupan City, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Batanes, Cagayan, Santiago City sa Isabela at Quirino. Sa gitnang Luzon, kabilang sa ibinaba na sa Alert Level 1 ang Pampanga, Bataan, Aurora, Tarlac at Bulacan. Kasama rin ng Angeles City at Olongapo City. Mananatili naman sa Alert Level 2 ang Nueva Ecija at Zambales. Sa Region 4A naman, Alert Level 1 na simula sa March 1 ang Cavite at Laguna, gayon din sa Marinduque, Puerto Princesa City at Romblon sa Region 4B at Naga City at Catanduanes naman sa Region 5. Sa Visayas, kasama ang Aklan, Guimaras, Bacolod City, Capiz sa Region 6 at Siquijor sa Region 7. Gayon din ang Piliran sa Region 8. Sa Mindanao, kabilang sa Alert Level 1 ang Zamboanga City sa Region 9, Cagayan de Oro City at Camiguin sa Region 10 at Davao City sa Region 11. Nasa Alert Level 2 naman ang natitirang bahagi ng bansa at wala nang nasa Alert Level 3.
Batay sa IATF guidelines, sa ilalim ng Alert Level 1, wala nang restrictions pagdating sa indoor at outdoor capacities. Wala na ring age restrictions sa intrazonal at interzonal travel at maging ang mga may comorbidities ay pinapayagan na ring bumiyahe. Lahat ng establishmento, tao at aktibidad ay pinapayagan na ring mag-operate, magtrabaho o total on-site o venue seating capacity alinsunod sa minimum public health standards. Samantala kung face-to-face classes ang pag-uusapan para sa primary education, kailangan pa rin ito ng approval ng Pangulo. Jennifer Salenga, CLTV News. Yan, sa puntong ito, makakasama ho natin si Kuyang Paulo G. Santos. Babatiin ko muna ng belated happy birthday. Ayan, ako, pulang-pula pa ang kanyang kasuotan. Happy birthday, Kuyang Paulo G. At maraming salamat sa pamerienda mo, kahit hindi ako naabutan. Anyway, Kuyang Paulo, ito nga, Alert Level 1. Pagdating ng Marso, alam mo, maalala ko lang, ito mga kabalin, mga karehiyon, ito hong nakaraang linggo, naibalita ni Kuyang Paulo G, itong mga pahayag ni Professor Dr. Guido David ng UP Octa Research na yung posibilidad nga na sumailalim sa Alert Level 1. Ito hong Central Luzon, o mayorya ng Central Luzon, kasabay ho yan ng National Capital Region, dahil nga doon sa mabagal na lamang na pagkalat ng kaso ng COVID-19 o yung infection rate, ika nga, at yung positivity rate kung tawagin. Pero ito na nga, inanunsyo ho kahapon, araw ng linggo, Kuyang Paulo, na ika nga, ikinatuwa ng marami sa ating mga kababayan at yung iba, magkakahalo naman yung reaksyon, no? Iba't iba yan, mamaya pag-usapan din natin yan. Pero ito nga ho, Alert Level 1 na, simula ho bukas, March 1, no? Itong mga lalawigan ng Central Luzon, banggitin ko lang ulit, Kuyang Paulo, Aurora, Bataan, Bulacan, Tarlac, Pampanga at yung dalawang highly urbanized city, yung Angeles City at Olongapo City. Mananatili naman ho sa Alert Level 2 yung Nueva Ecija at Zambales. Aba, Kuyang Paulo, kumusta yung mga nakausap mo? Sila ika nga, mabalitaan nila yung development na yan? Kuyang Justin, excited lahat itong ating mga kabalin, mga nilibot namin ni Parin Johnny mula dito sa hospitality industry, no, yung mga nasa negosyo ng accommodation, talagang inaabangan nila itong Alert Level 1 at paano yung setup. At isa rin sa kanilang pinakikitunguhan, although Kuya Justin, malinaw naman sa guidelines ng IATF na ito'y pagluluwag sa ating ekonomiya o dun sa kapasidad ng kada business establishment. Pero nakaalalay din sila, Kuya Justin, dito sa ibababa na executive order o mga alituntunin ng lokal na pamahalaan dahil dito rin Kuyang Justin tinitignan itong local IATF kung ano yung mga applicable na pwede nating sabihin na okay, magbubukas tayo kaya lang yung pag-iingat andyan pa rin. At sa ilalim nga ng Alert Level 1, mga kaibigan, kayo pong mga taga-subaybay ng CLTV Balitaan, ito ho ay pagluluwag pero hindi ibig sabihin, Kuya Justin, na hindi tayo po pwede o hindi tatanggalin na natin yung face mask. Yan ho ay andyan pa rin. Pero sa ilalim nga ho nitong mga guidelines, gaya ho dito sa mga pribado at mga pampubliko hong opisina, government agencies, yan hong workplace, Kuya Justin, doon ho sa mga manggagawa ay maaari na hong magpatupad yung mga employer ng 100% capacity. At itong usapin na to, Kuya Justin, talagang sinasang-ayunan maging nitong mga negosyante dito sa Pampanga, gaya ni Mr. Rene Romero, ang PAMCHAM Board of Director. Dahil isang bagay, Justin, ang nakikita nila dito sa Alert Level 1, yung mapagbuti yung mobility ng mga manggagawa na kapag ka daw lumabas ito ay talagang dyan at magiging epektibo na rin yung ilang pang mga inaasahan nilang mag-generate ng income within the local economy, gaya nitong nasa transport industry na yan ho 100% full capacity na yung kanilang maisasakay. Yun nga lamang, Kuya Justin, ang gusto din nilang malaman ngayon ay paano nga yung hakbang ng lokal na pamahalaan dito sa mga usapin ng protocol. Ayan, tama yung nabanggit mo, Kuyang Paulo, dahil doon sa pagkakaunawa ko rin dyan sa pahayag ni Ginoong Romero ng PAMCHAM, miyembro ng Board of Director at syempre kinatawan ho ng public sector sa Regional Development Council,
ay yung paglabas nga nitong mga manggagawa ay bukod dun sa mas hands-on o mas nasusupervise sila ng kanilang mga superior sa lugar pagawaan, ay nag-generate o lumilikha rin ng economic activity dahil mamamasahe yan, kakain yan, magmimerienda yan sa labas. So di naman pwedeng hindi yan bibili. Nagkakaroon ho ng pag-ikot nitong ng pera doon sa ating ekonomiya. Pero ito, Kuya Paulo, may mga tanong din yung ating mga kababayan. Ano ba yung kaibahan pa nung alert level 1? Kabilang ho doon sa mga nabanggit ni Kuya Paulo G kanina, mga kabalen, mga karehiyon. Totoo yun, 100% doon sa mga public transportation. Ang tanong natin dyan, Kuya Paulo G, handa ba? Yung public transport naman, yung mga barrier daw, yung mga plastic, tatanggalin na rin yan, hindi na rin yan na requirement. At yun yung malalaman naman natin sa mga susunod na araw kung paano nga pakikitunguhan ito ng public sector, ng transport sector, ng public transportation sector. And itong pagbabalik trabaho, kahit yung mga nasa gobyerno, mga kabalen, 100%, kailangan na rin daw sumunod sa 100% on-site workforce ang mga ahensya at instrumentalities ng gobyerno. Habang yung mga off-site workplace naman ay subject sa rules and regulation ng Civil Service Commission at ng Office of the President. So ito mga kabalen, kumbaga maging gabay sa atin. Isa pa dito, Kuya Paulo, itong tinatanong nila. Pagka sila ba ay papasok ng mall, requirement pa ba yung maglista ng kanilang pangalan? Sabi ho sa IATF guidelines, itong guidelines na nilabas, ang paggamit ng health declaration form o yung paper-based contact tracing form ay hindi na rin rekisito para sa lahat ng ahensya at establishmento na nasa alert level 1. Habang yung paggamit naman po ng digital contact tracing, tulad na lamang ng staysafe.ph, ito yung application na dinevelop ng pamahalaan, ay optional na lamang sa mga government agencies at dyan sa mga private establishments. At pagdating naman ho mga kabalen, ito Kuya Paulo, isa doon sa mga tanong, yung testing, RT-PCR pa rin yung recommendation, pero para saan daw? Para sa mga A2, yung mga senior citizen at yung mga may comorbidity. Ito, medyo pag Kuya Paulo, sino-sino ba yung mga A2 na sinasabi? Yung mga A2 natin na Kuya Justin, yan ay Kuya Justin, yan. Mga senior citizen. At yung A3, ito ho, yung may mga comorbidity. Siyempre kasama rin mga kabalen, mga karehiyon, dyan sa sinasabing RT-PCR recommendation, yung mga A1 o yung mga health workers. Pero yung testing naman sa ibang grupo, optional na lamang daw ito. Ayan. At yung paggamit naman ng antigen test ay inire-recommenda lamang sa mga asymptomatic individuals o kung hindi available itong tinatawag na RT-PCR test, alinsunod na rin sa guidelines tungkol dito. Ayan, Kuya Paulo, nakikita natin yung mga drastic changes. Oo, malalaking pagbabago ito. At pati sa mga workplace, Kuya Justin, banggitin ko lang, pati yung pagtatalaga, Kuya Justin, ng isolation facilities sa mga workplace, hindi na required ito, Kuya Justin. Kaya ikinatutuwa nitong mga business leader dito sa ating lalawigan itong mga pagbabagong ito. Pero gaya nga din ng kanilang compliance sa gobyerno, Kuya Justin, ito raw alinsunod na rin doon sa mga kanilang mga nasunod na naunang protocol na mapabakunahan ng 100% yung kanilang mga manggagawa. At ayon kay Ginoong Romero, Kuya Justin, sa halos 90% nitong mga nasa services sector, dahil ito po yung pinakamalaking industriya dito sa Central Luzon, ay kanilang sinikap na mapataasan yung vaccination rate. At dito sa 72 na business establishment na kanilang miyembro, Kuya Justin, at higit 20 naman mula naman dito sa accommodation o sa hospitality industry, ito raw, Kuya Justin, halos mayorya ng kanilang mga miyembro ay nagsasabing mas maiging on-site talaga yung kanilang mga manggagawa, dahil ang magbe-benefit dito, Kuya Justin, hindi lamang ang mga employer, kundi pati na yung kabuhayan ng ilang pa pong mga apektado kapag tumaas yung mobility nito pong mga manggagawa within the region. So
As we expect po yan, Justin, ito nga hakbang daw ng DTI dahil ito yung isang panukala ngayon na isinasuggest sa lahat ng mga employer na pag-aralang maigi na although naitanim na sa sistema ng ilang pong mga business establishment yung work from home, pero pag-aralan daw muli, Kuya Justin, na lumabas at pumunta ng opisina yung kanilang mga manggagawa. Dahil ito nga daw kasama doon sa strategy nila na economic recovery. Ayan ho yung pinabanggit kasi sigurado yan, Kuya Paulo, merong mga kababayan natin na naka-work from home ang sasabihin na bakit kailangan pa naming bumalik sa opisina? Nagagawa naman namin ng mas mahusay pa nga yung ilan, yung aming tungkulin sa trabaho kahit na kami ay naka-work from home. At syempre, less risk, ika nga, no? Hindi sila mahahawaan, meron din itong mabuting dulot, hindi lamang sa kanilang sarili at sa pamilya, kundi maging doon sa komunidad na kanilang ginagalawan. Pero ito nga ho, gaya nga ho ng nabanggit, yung DTI at yung mga, syempre, mga negosyante, nakikita nila na mas sisigla ang ekonomiya kung nasa labas yung mga tao. At isa ho doon sa mga pinupuntahan kasi talaga dyan, gaya nga ho ng nabanggit ko, lalo na sa Pampanga, ay yung syempre paglabas mo, magtatrabaho ka, after mo magtrabaho, gusto mo namang kumain, nagutom ka, may ginawa kang trabaho. So yung mga restaurant, ano ba yung protocol dyan? Ito, may mga nagtatanong na gusto nang lumabas, kumain sa labas. Ito, makinig ho kayo mga kabalit, lalo na yung mga manggagawang papasok, baka na-miss nyo na yung paglalabas at pagkain sa labas. Ito ho, dun sa mga indoor dine-in services, kung kailangan ho magpakita kayo ng proof of vaccination para ho kayo ay payagan. Ito ay 100% na ho. At para ho kayo makapasok, kung dine-in yan sa mga indoor, kailangan bakunado at dala ninyo yung inyong vaccination card, no? At kung alfresco dining naman yan, o ika nga yung sa labas, yung outdoor, na paboritong puntahan ni Kuyang Paulo G, at mga take-out, hindi na kailangan. Hindi na kailangan magkaroon ng vaccination card. At yung mga minor de edad naman, kasi ito para sa 18 years old ito, yung mga edad 17 pababa naman, hindi na ho sila required magpakita ng ganito. At yung pakikilahok din sa mga mass gathering, nabanggit mo yan, Kuya Paulo, yung paglalabas. At syempre, pagpunta rin sa mga pribadong establishmento, gayon na rin. Sa mga simbahan, o di kaya naman, mga necrological services, mga lamay o libing, o misa, kailangan ho fully vaccinated ho kayo. Ito yung ika nga sinasabi dahil gaya nga ho ng nabanggit, yung mga manggagawa naman, Kuya Paulo G, bakunado naman karamihan sa kanila. At syempre ito hong tawag natin dito, itong DTI at syempre yung pamahalaan, gaya ho ng sinasabi kanina, iniikayat talaga nila, ini-encourage nila yung ating mga kababayan na subukang lumabas dahil ito ho yung magsasalba. Pero teka muna, Kuya Paulo. Yung bang mga Pampanga Health o Provincial Health Office natin, meron na ba siyang nailabas na announcement? May nabalita ka na ba mula kay Dr. Senon Ponce kaugnay nga ng paghahanda ng ating mga pasilidad naman medikal pagdating dito sa pagpapatupad ng Alert Level 1? Kuya Justin, yan ang hahanapan natin ng hahanapan natin ng development yung isang banda na paghahanda rin dito sa mga health facility natin. Pero so far, Kuya Justin, itong mga nakalipas na linggo, ang binabanggit nila talagang napakaluwag na nitong mga isolation facilities at itong mga COVID COVID hospital natin dito sa probinsya. At ang kanilang pinakikitunguhan ngayon talaga, Kuya Justin, is yung mapabilis yung bakunahan natin, yung programa dahil meron na silang mga naibukas na walk-in, Kuya Justin, para sa mga kabataan at gayon na rin gusto talaga nilang mapagtagumpayan, Kuya Justin, at very challenging yung nasa A2, itong mga senior citizen na hanggang sa kasalukuyan daw, Kuya Justin, meron talagang mangilan-ngilan na hindi ganun kabukas para sila madulutan nitong bakuna. Pero kung pag-uusapan natin, Kuya Justin, itong Pampanga naman, mamaya-maya tututukan namin ni Parin Johnny yan dito sa Angeles City dahil gaya ng binabanggit mo, although itong mga guidelines ng IATF sa national yan to very specific, yung mga guidelines dito sa mga magbubukas na industriya. Pero ang binabanggit sa atin ni IC Calagwas, ang mismong
taga ano no, tactician Advisor. advisor Tactician. ni Mm-mm. Mayor Pogi, meron daw silang version na ilalabas. Sabi niya kanina late afternoon, Kuya Justin. Tignan natin kung papaano nila ipatutupad itong alert level 1 dahil gaya ng binabanggit mo kanina, papaano naman yung mga inilagay na plastic barrier kasi may case study kami kanina ni Parin Johnny, Kuya Justin, alangan yung mga nasa transport group dito sa Angeles City natanggalin. Although malinaw sa guidelines ng National IATF na yan hindi na required. Pero sandali, bago namin tatanggalin ito kasi kung minsan iba yung polisiya ng local government. Kaya aabangan na lang muna namin yung executive order ni Mayor Pogi Lasatin. Ayan, para sa Angeles City ho yan, mga kabalen. Totoo yan, dahil kung matatandaan ho ninyo, minsan na nag-anunsyo rin yung ating pamahalaan na tanggalin na yung mga barrier tapos pinapabalik. So, yung mga mamang super at yung mga operator, talagang ano ba talaga? Napakamot ang ulo, dahil ano ba yung protocol na kailangan nilang sundin. Pero ito mga kabalik, gaya ho nang nabanggit ni Kuya Paulo J, yung pagbabakuna ho, paalala sa ating mga kababayan, tuloy-tuloy ho ginagawa ng local government, yung provincial government ng Pampanga at yung mga city government ng San Fernando at ng Angeles City. Diyan sa vaccination, kung tawagin, itong weekend, Kuya Paulo, nadaan ako dyan sa Robinson Star Mills at nakita ko rin yung setup ng Res Bakuna Kids para sa mga bata. At dito ngayong linggo, kasado rin ho sa lungsod ng Angeles, may mga pick-up points ho. Kung di ako nagkakamali, ngayong araw ho, sa may Barangay Kutkut, Angeles City, yung gagawing pagbabakuna o yung sila yung naka-schedule ngayon. So susunduin yan sa kanilang mga tahanan, dadalhin sa mga vaccination sites ng city at ihahatid para nga ho mabigyang proteksyon kontra COVID-19. Kaya patuloy ho mga kabalen, mga kariyon, yung panawagan naman ng ating pamahalaan na kayo ho ay magpabakuna na kung hindi pa nababakunahan at kung kayo naman ay fully vaccinated na, abay maganda raw na kumuha ng booster shot, Kuya Paulo, upang sa gayon ay mapag-igting nga itong proteksyon kontra sa COVID-19. Sinabi mo pa, Kuya Justin, pero muli nananawagan din po itong DTI, Kuya Justin, dito sa mga business establishment na kanilang papapasukin na on-site yung kanilang mga workers na siguraduhin lang daw na well-ventilated yung workplace, Kuya Justin, at maipatutupad yung kanilang ginagawa ng ritual gaya nitong pagkain ng sabay-sabay kung maaari ay Yan. Huwag na raw sana, Kuya Justin, na kumain na sabay-sabay yung kanilang mga manggagawa. Dahil yung practice daw na yon, Kuya Justin, nasubukan na. At dun sa mga nagpapatupad nito, talagang mababa yung kaso ng transmission, Kuya Justin. Kuya Paulo, nabanggit ko kanina si Dr. Guido David, yung naging talakayan ninyo. Magandang pabanggit lang din natin, mapag-usapan natin muli, yung sinasabi niya. Itong alert level 1, hindi naman nangangahulugan na wala ng pandemya, Kahit na sinasabing bukas na yung mga puntahan, mga establishmento, nariyan pa rin yung COVID-19 pandemic. At ito ba, Kuya Paulo, ang sinasabi ni Dr. David, ano ba yung magiging silbi nitong mga alert level balang araw, lalo na moving forward kung matapos man itong pandemya, naway matapos na nga ho, pero ito in place na, tama ba, Kuya Paulo? Para daw forecast ho yan ng bagyo. Na kapag may paparating na bagyo, patentado yung mga alert level system, yan ho ay magiging saulado na ho ng lahat. Yan ho yung forma daw nila sa pag-aadya ng lahat ho ng mga LGUs o rehiyon dito ho sa atin hong bansa. At over the weekend, Kuya Justin, narinig din natin itong mga pagbabago dun sa sa sistema ho ng alert level system na yung binabanggit ni Dr. Guido David, Kuya Justin, na vaccination coverage, magiging na rin yun, Kuya Justin, magiging basihan na rin nila, kung papaano ho at kailan maipagkakaloob ho yung mas maluwag na quarantine o yung restriction dito ho sa nakikita ho nating endemic. Pero yun nga ho raw, pagsusuot ng face mask, ayan, ulitin lang natin, Kuya Justin, isa pa rin po raw na deklarasyon, state of pandemic pa rin yan pag
nagsusuot ka ng face mask. So ang ibig ho sabihin ho nito, wag ho raw tayong maging pabaya, Kuya Justin, kasi pagkakaisip nung ilan, kung alert level 1 na, ay po pwede nang magtanggal ng face mask. Sadya, Kuya Justin, yan, isama na raw, na kaisipan ng marami na andyan pa rin ho tayo at nakikilaban dito sa COVID-19. At hanggat ang barometro naman ho ng Okta Research Team, nakaantabay dito ho sa proklamasyon ng WHO na sila ho magsasabi kung kailan ang pagtatapos nito hong pandemya. Ayan, buti nabanggit mo, Kuyang Paulo G, dahil may mangilan-ilan na kung nakasalubong sa kalsada na akala ata tapos na rin itong pandemya, gaya nga ng binabanggit ni Dr. David, yung anong tawag dito, yung endemic illusion na akala nila tapos na yung pandemya at nasa endemic na. Hindi pa ho yan dinideklara ng WHO. Katunayan, meron pa rin namang mangilan-ilan sa ating mga kababayan yung nahahawaan ng COVID-19. Bagamat bumagal nga ho itong transmission, nandyan pa rin ho. Kaya yun yung isa nga doon sa mga highlight ho ng protocol sa ilalim ng IATF guidelines pagdating sa alert level 1 ay yung pagsusuot ng face mask sa kahit anong panahon, sa kahit anong lugar, mapapribado o pampublikong lugar man yan, ay kailangan wasto yung pagkakasuot ng face mask dahil ito raw ay ika nga yung pinakamabisang protection pa rin. Of course, maliban din sa bakuna at yung physical distancing, ay yan ay magagamit natin para mapagtagumpayan yung laban natin sa COVID-19. Okay, maraming salamat sa iyo, Kuyang Paulo G, para sa iyong update. Aabangan namin itong EO na ilalabas ni Mayor Pogi Lasatin para sa Angeles City kung paano nga ba ipatutupad itong Alert Level 1. Simula ho yan bukas, March 1 hanggang March 15 at antayin natin yung panibagong anunsyo matapos ho ang March 15. Muli, belated happy birthday, Kuyang Paulo G, at maraming salamat. Thank you. Yan mga kabalin, sa puntong ito, silipin naman ho natin itong listahan o yung COVID-19 tally sa iba't ibang lalawigan dito ho sa Central Luzon.
The new Mitsubishi Mirage G4. G for anything. Your love lifted me higher than I've ever been lifted before. So keep it up. Your love lifted me higher than I've ever been lifted before. And I'll be at your side forevermore. Love is not a miracle nor a fantasy. It is the very fabric that holds life together. What gives meaning to our life? We are born as loving beings, and we can deepen our love through practice and intention. The more we cultivate loving, the more love there is in our life. Discover all that life and love has to offer. Mitsubishi Strada Athlete. Unleash the athlete. Say yes to efficiency. Say yes to power. Say yes to practicality. People who get places in life are those who know how to say yes in life. So, say yes to new beginnings. Say yes to Changi.
Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Kabalen, ulitin lang ho natin na simula ho bukas, March 1 hanggang March 15 ay isa sa ilalim na sa Alert Level 1. Ito hong lalawigan ng Aurora, Bataan, Bulacan, Tarlac, Pampanga at yung lungsod ho ng Angeles at ng Olongapo. Habang mananatili naman ho sa Alert Level 2, itong Nueva Ecija at Zambales. Ito ho yung unang pagkakataon na isa ilalim ho sa Alert Level 1. Ito hong lalawigan ng Pampanga at yung mga nabanggit ko pa hong mga lalawigan at syudad. Ano? At bagamat nauna na tayo nag-alert level 2, bumalik sa level 3, bumalik sa level 2 at ito na nga ho mga kabalen, mga kariyon, alert level 1 at pinapayagan na ho yung pagbubukas nitong mga establishmento 100% maging sa public transportation upang mas maging maalam ho tayo sa mga protocol at magkaroon tayo ng gabay. Panoorin ho natin itong ulat na ito. Inaprubahan na ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases o IATF-EID nitong linggo ang inamyendahan na guidelines para sa implementasyon ng alert level system para sa COVID-19 response sa buong bansa. Ito ay matapos ding aprubahan ng IATF nitong linggo ang pagsasailalim sa National Capital Region o NCR at 38 iba pang lugar sa Alert Level 1 simula March 1 hanggang March 15. Kabilang din sa mga lugar na isa sa ilalim sa Alert Level 1 ang Aurora, Bataan, Bulacan, Tarlac, Pampanga, Angeles City at Olongapo City. Mananatili naman sa Alert Level 2 ang Nueva Ecija at Zambales. Sa ilalim ng Alert Level 1, wala nang restrictions na ipatutupad sa indoor at outdoor capacities. Bukas na rin ang intrazonal at interzonal travel para sa lahat ng edad kahit pa sa mga may comorbidities. Pinapayagan na ring mag-operate ang lahat ng establishments pagpasok sa trabaho, total on-site of venue seating capacity, basta dapat consistent pa rin sa pagsunod sa minimum public health standards. Habang subject for approval pa rin ni Pangulong Rodrigo Duterte ang face-to-face classes para sa primary education. Narito naman ang iba pang protocols na kailangang sundin sa ilalim ng Alert Level 1. Rekisito pa rin ang pagsusuot ng well-fitted face mask sa lahat ng oras, indoor man o outdoor, pribado man o pampublikong establishmento. Kasama rito ang public transportation by land, air o sea, maliban na lamang kung kakain o iinom. Partisipasyon ng team at individual sports sa mga venue na kung saan maintained ang ventilation standards, pagdaos ng outdoor sports o exercise activities kung saan ay papatupad ang physical distancing. Lahat ng pribadong opisina at workplaces, kabilang ang public at private construction sites, ay maaaring mag-operate ng 100 capacity, alinsunod sa requirement ng national government pagdating sa on-site work. Gayunpaman, maaari pa rin daw nilang ipagpatuloy ang flexible at alternative work arrangements kung ito ang nararapat base sa function o individual risk. Kailangan na rin daw sumunod sa 100% on-site workforce ang mga ahensya at instrumentalities ng gobyerno. Ang mga off-site workforce naman ay subject sa rules and regulation ng Civil Service Commission at ng Office of the President. Sa kabilang banda, pinapayagan rin ng full capacity sa public transportation sa mga area na nasa Alert Level 1. Hindi na rin kailangan ng acrylic o plastic divider sa mga pampublikong transportasyon. Sa contact tracing naman, ang paggamit ng health declaration forms o paper-based contact tracing ay hindi na rin requirement para sa lahat ng ahensya at establishmento na nasa Alert Level 1. Habang ang paggamit ng digital contact tracing tulad ng staysafe.ph application ay optional na lang sa mga ahensya at establishmento. Pagdating naman sa testing prioritization, kailangan pa rin ipatupad ang testing protocols alinsunod sa national guidelines para sa mga individual na hindi pa bakunado o may higher exposure risk alinsunod sa IATF Resolution No. 148-B at No. 149 Series of 2021. Sa pagtetest, RT-PCR pa rin ang rekomendasyon at priority dito ang mga nasa Group A2 o mga tao na nasa 60 pataas at A3 o person with comorbidities, kasama na rin ang A1 o healthcare workers. Optional naman ang testing para sa ibang grupo. Hindi na ito kailangan sa asymptomatic close contacts, maliban na lamang kung may nag-develop na sintomas at kailangan ng agarang mag-isolate
ano man ang maging resulta ng test. Ang paggamit naman ng antigen test ay inirerekomenda lamang sa mga symptomatic individuals at kung hindi available ang RT-PCR test, alinsunod sa umiiral na guidelines tungkol dito. Samantala, para sa mga individual na 18 years old pataas, kailangan daw ipresenta ang proof of full vaccination bago makilahok sa mga mass gathering at pagpasok sa mga indoor establishments tulad ng religious gatherings, necrological services, lamay at libi. Kailangan din ito para sa indoor dine-in services, pero kung outdoor o alfresco dining at take-out channels, hindi na kailangan ng proof of vaccination. Kailangan din mapakita ng pruweba ng kumpletong bakuna sa lahat ng indoor personal care establishments tulad ng barbershop, hair spas, hair salons, aesthetics o cosmetic services at iba pang kaparehong serbisyo. Gayon din sa mga fitness studios, gyms at venues para sa exercise and sports. Lahat ng indoor cinemas o movie houses. Gayon din sa mga pinapayagang social events tulad ng parties, wedding receptions, family reunions at iba pa. Venues na may live voice at wind instrument performers at audiences, tulad ng karaoke bars, club, concert halls at theaters. Indoor ancillary establishments, tulad ng hotels at iba pang accommodation establishments at venues para sa election-related events. Kailangan din ng proof of vaccination bago pumasok sa mga establishmento sa ilalim ng Principles of 3Cs Strategy Against COVID-19. Ang mga batang 17 years old pababa naman ay hindi na required pang magpresenta ng proof of vaccination status. Angelica Cara, CLTV News. Maraming salamat, Angelica Cara, para sa iyong komprehensibong detalye o ulat kaugnay niyang mga pwede at hindi pwede sa ilalim ng Alert Level 1. Mga kariyon, mga kabalen, sa puntong ito at panoorin ho natin yung naging talakayan namin ni Ginoong Dom Hernandez, ang Secretary General at First Nominee ng Pasada Party List. Nakapanayam ko ho siya kaninang mga alauna ng tanghali at napag-usapan nga ho namin yung magiging epekto nitong Alert Level 1 sa transport sector. Narito po ang aming naging pag-uusap. May Pagkatpanapon, Pampanga, magandang hapon Central Luzon at nandito po tayo sa ating kilalanin ng kandidato segment. Pero bago po ang lahat, mga kabalen, mga karyon, ipaalala ko lamang ho sa inyo na Alert Level 1 na ho tayo dito sa Aurora, Bataan, Bulacan, Pampanga, Tarlac, Angeles City at Olongapo City. Simula ho yan bukas, March 1 hanggang March 15. Habang mananatili naman ho sa Alert Level 2, etong Nueva Ecija and Zambales. Kabilang ho sa mga malalaking pagbabago dyan sa Alert Level 1 kung tawagin ay yung pagbibigay ho ng full capacity o yung pagbibigay ng permiso sa mga transportasyon na magamit in full capacity. At para ho mapag-usapan pa natin lalo yan, ay mayroon ho tayong bisita dito sa ating programa. Wala hong iba kung hindi si Sir Dom Hernandez, ang Secretary General at First Nominee po ng Pasada Party List. At magandang hapon sa iyo, Sir Dom. Bumati ka muna sa ating mga tagapanood dito sa ating programa. Magandang hapon, Justin. Salamat. Medyo parang naging suki na ako dito sa CLTV. But malaking pagkakataon nito para masagot natin yung mga katanungan ng mga viewers natin. Salamat ulit sa pag-imbita. Opo. Alam niyo sir, nagkausap lang tayo last week pero ito dahil hindi nauubusan ng issue yung ating transport sector. Karamihan sa ating mga kababayan talagang riding public, mananakay sa mga pampublikong transportasyon. First things first, sir. Paano ho tinitignan ng Pasada Party List itong mangyayari bukas, March 1, na Alert Level 1. Sa tingin ho ba natin, yung mga miyembro natin sa transport sector, handa na ho ba sila at may sapat na gabay ho ba na nanggagaling mula sa ating national na pamahalaan? Magandang question, Justin. Ayon sa aming survey at sa aming mga information drive na continuous naman namin ginagawa sa iba't ibang sektor ng transport, tulad ng bus, ng UV, ng tricycle, jeep, even yung mga barko at eroplano, to be very transparent, marami pa rin kakulangan sa paghahanda dahil kulang yung oras dahil itong mga sasakyan na ito alam mo naman kailangan mini-maintain ito at pati ang mga driver natin.
So ang pinupush po natin sa pasada, nung nagkakaroon na po ng mga balita na magre-reopen nga ng alert level 1, which means wala ng capacity, wala ng loading capacity limit, nagsimula na kami ng information drive at sinabi na namin sa mga driver, i-check nyo na ang inyong mga sasakyan na pangbiyahe, ihanda nyo na yung mga ating mga hand sanitizer kung afford nyo, at make sure lang yung minimum health protocols dahil we're expecting na talagang maraming mananakay na lalabas na bukas sa alert level 1. Ang pakiusap lang namin at patuloy naming sinasabi sa mga transport operators, wag po kayong makakalimot na nandyan pa po ang COVID. Meron pa rin pong cases at may chance pa rin na ito ay matransmit, lalo na sa pagsakay sa pampublikong sasakyan dahil lalo na pag nag-overcrowding. So hindi rin naman natin masisi ang transport workers dahil 2.5 years na, 2.5 years na ho silang walang kita. So kaya talagang palagay namin ay they will take advantage and the opportunity to try to make some money na, ng magkaroon na ng kabuhayan ulit sa pag full capacity. Pero dahil kahit it doesn't mean na alert level 1 ay papayag na tayo na may sumakay na mga walang mask, at yung mga ating mga, lalo na yung mga high contact surfaces natin, lagi namin sinasabi kung meron tayong budget, let's make sure na talagang lagi yan pupunasan, pasadahan ng alcohol para yung yung safety rin ng riders ang kailangan din natin i-prioritize, hindi lang yung kita kada pasada. Napakagandang punto niya na Sir Dom. Magandang paalala ho sa ating mga tagapanood na nariyan pa rin yung COVID-19 pandemic bagamat nagluluwang tayo ng restrictions. Pero ito Sir Dom, nabanggit nyo nga no, for the past 2.5 years, nakita natin yung mga kababayan nating driver talagang yung namamasada no, sa iba't ibang sektor o sa iba't ibang panig ng bansa at iba't ibang sasakyan man yan. Nakita natin na talagang sila yung sabihin na natin nadikdik doon sa sitwasyon eh. Kasi remember when we had this 2-month lockdown na talagang total lockdown, halos walang pasada yan. Nung bumalik yung pasada nila, may mga regulation, etc. Pero isa ho yung observation natin at may mga nakausap tayo mga driver, karamihan sa mga sinasabi nila, kalimitan sa sinasabi nila, sino ba ang susundan namin? Medyo parang paiba-iba yung binibigay na protocol sa kanila. Sir, ano ho ba sa tingin ninyo ang dapat gawin ng pamahalaan? At kayo bilang isang tumatakbong party list, kung kayo ay maupo sa Kongreso, para magkaroon ng iisang kumpas sa ating transport sector? I think ang major na, ang root cause itong kaguluhan ng miscommunication dahil medyo overregulated po ang transport industry. Marami po tayong sinusunod. Meron ding enforcers, may LGU po tayo na sinusunod, may MMDA, LTFRB, DOTR, Ports Authority, CAAP. Napakarami po niyan. So I think kung tayo po ay mailuklok sa Kongreso, sana ang magawa natin, ma-rationalize natin yung mga agencies na nagre-regulate para yung kumpas na yung sinasabi, isang meeting lang, isang desisyon ay madali na maibababa sa mga transport workers kung ano bang dapat paghandaan. Kasi to be fair naman po sa gobyerno, itong COVID ay unprecedented. Hindi naman po ito nangyari dati. Hindi pa po ito nangyayari dati kaya nagkaroon po tayo ng IATF na ang IATF ngayon ang nagbababa ng mga desisyon regarding sa mga alert level na dati po yung mga MECQ, GCQ. Ngayon po ay nag-shift na tayo sa alert levels. At ito po ay dinidisseminate sa iba-ibang members ng IATF. Kaya medyo nagkakaroon lang po ng konting kaguluhan at confusion sa ating riding public na malaki po talagang impact. Kasi ikaw bilang mananakay, may gusto kang puntahan, hindi mo alam kung may masasakyan ba ako, gaano ba karaming sasakyan na pwede kong sakyan sa araw na ito. So kung may klaro lang po sana na isang kumpas na yun na nga, pag na-irrationalize na natin ang mga regulating bodies ng transportation segment para sa bansang Pilipinas po, mas mabilis na po tayo makakakilos. Dahil lahat naman po tayo yun ang goal eh. Ang mabilis na pasada at safe na pasada nga dun sa ating mga patutunguhan. So it's both, it's mutual for the transport workers, the riding public, and the LGUs also para hindi na po tayo nag-back and forth sa mga desisyon kung ano po ba talaga ang dapat sundin at hindi. Ayan, maganda yung nabanggitin niyo, Sir Dom. Tama naman, na ngayon nga lang natin nakaharap itong COVID pandemic. At least moving forward, meron na tayong naging karanasan. Naway mapaghugutan naman natin ito ng aral. At gaya nga ho ng binabanggit niyo, i-rationalize yung
yung mga measures when it comes to the riding public and the transport sector. Sir, maiba naman ako, alam naman ho natin yung ating Duterte administration, isa doon sa mga project niya ay yung build. At marami rin ho dito sa atin, halimbawa sa Central Luzon, ang sinasabi para magkaroon ng mas maunlad na countryside, magtayo ng mga infrastruktura at may magandang access sa transportasyon. Kayo ho sir, sa pasada, paano ho ninyo nakikita itong pagtatayo ng mga ports, ng mga airport, paliparan, mga daungan, sa iba't ibang panig ng bansa? Gaano ho ito kahalaga para mapaunlad natin ang ating ekonomiya? Justin, yung itong mga major infrastructure na to, hindi ito barya. Bilyon ang mga ginagastos. In fact, marami dito ay PPP dahil nga para mas mapagaan ang kapital na kailangan ilabas ng gobyerno ay nagpa-partner sa private sector. Ngayon, bilang bilyon ang kapital at hindi naman sa overnight nangyayari, maganda sana pinag-aaralan talaga ng mabuti. May long-term plan, may capacity planning, ilan ba ang mananakay dito given the population growth, and I think to be fair naman sa mga developers ng ating mga transport infrastructures ay inaaral naman ito ng mabuti talaga. Minsan lang talaga tulad nung na-mention mo nga, merong airport sa Clark, biglang may airport sa Bulacan. Yun yung mga minsarang bakit kailangan ng dalawang airport doon ay sana sa ibang karating na lalawigan na lang ito dinala dahil alam naman natin na ang mga transport hub, pinapausbong niyan yung ekonomiya ng isang lugar. So kung meron na sa Central Luzon, sana yung kapital na nailaan sa isang airport na napakalaki, na bilyon ang budget, na magbibigay ng libo-libong trabaho, mas maganda ho sana kung naipag-aralan ng mas mabuti at nailagay na lang sa ibang lugar. Going back to yung na-mention nga natin na itong pandemic nga ay unprecedented, meron tayong tinatawag na new normal. Dahil nga sa pagkagipit ng mga mananakay nung itong pandemya, na-push po, na-accelerate yung active mobility. Ano ba yung active mobility? Yung mga bisikleta, paglalakad, meron tayong mga scooter tayo nakita dyan, di ba? Ngayon, hindi po natin pwede isa walang bahala ito kahit bumalik tayo sa alert level 1. Kapag tayo po sa Kongreso, sana po aralin din natin ano ba yung mga batas na dapat mag-protect sa ating mga bikers. Gusto ko lang i-raise. Hindi dahil gusto ko makuha yung boto ng mga bikers natin. Napakaraming bikers, pag nasa EDSA. Minsan lang hindi kasi klaro kahit sa mga private cars, hindi klaro kung ano ba yung karapatan ng isa't isa dun sa daan. So ngayon na may malaki ng force na nagsasabi na gusto na namin itong active mobility, gusto na namin magbisikleta papunta sa trabaho o pauwi. Dapat gawan na natin to ng mga kaurukulang batas para maproteksyonan yung nagbibisikleta at yung mga mananakay natin at yung mga may pribadong sasakyan, because we all share one road. At I always go back to our motto na respeto sa daan ang kailangan. Kahit anong batas ang ilagay natin dyan, kung wala kang respeto dun sa kahati mo sa daanan, wala talagang mangyayari sa atin. Hindi tayo uunlad. Kaya going back to active mobility, yun nga, marami na pong naglalakad at yung iba nga, nagja-jogging pa papunta sa trabaho, naglagay na ng shower room sa work. So maski itong mga tumatakbo at naglalakad papuntang trabaho, marami ring mga balakid. So gusto natin, ayusin natin yung mga pedestrian lane na yan, yung mga sidewalk na yan, sino ba ang dapat sa sidewalk, sino ba ang hindi. To be fair to some or most of the LGUs po na hindi pa overcrowded, maganda ang respeto nila sa pedestrians at sa sidewalks. At nakikita naman natin, pag maluwag ang sidewalk, wala namang tao na naglalakad sa kalye. So yun po sana makita natin all through sa buong bansa po natin na talagang simulan na yung disiplina na kung saan dapat ang mananakay, doon lang po dapat maglalakad. So yun po yung mga ating mga susolusyonan sana pagdating sa Kongreso. Nabanggit niyo yung bike, sir, dito sa Pampanga, talagang dumarami rin yung ating mga kababayan at isa doon sa mga kahilingan talaga nila is magkaroon ng allotted bike lane. O yung iba may bike lane naman, kaso gaya nga ho ng nabanggit ninyo, hindi rin nirespeto ng ibang mga driver yung disiplina. Pagdating sa disiplina, sir, isa ho doon sa mga ipinatupad ng pamahalaang Duterte is yung dagdag rekisito dito sa pagre-renew ng lisensya. Alam naman natin, may exam, pero 10 years ito. Sir, sa tingin niyo ho ba itong ganitong patakaran, isa-serve niya talaga yung purpose niya? Or dagdag pahirap lang lamang ito dun sa mga gustong makakuha ng lisensya? Alam mo, maganda yung intensyon ng rekisito na ito. Ang tanong dyan ay
maganda bang implementasyon. Pag na-implementa to ng maayos, ay sigurado ako makikinabang naman yung mga mananakay natin at mga private vehicle owners at even yung mga nagbabike. Pero kung tatanungin mo as for the timing of the added this prerequisite, palagay ko ngayon ang hindi tamang oras. Aralin muna natin hindi yung karagdagang rekwisito, kung hindi yung implementasyon. Pag alam natin na may implement na natin ang maayos given the pandemic, tsaka natin i-roll out. Kasi kung i-roll out lang din natin yun para lang masabi na na-implementa natin at hindi naman tatatak sa utak ng mga mag-a-attend ng maayos, hindi rin mareresolba yung mga problema. So, hindi ang epekto naman ng pandemic hindi lang sa gobyerno. Lahat tayo, even private sector, business sector, talagang may impact dahil nga hindi nagkakakita face to face, hindi nagkakausap ng mas madalas tulad ng dati. Ganon din yung mga efforts ng gobyerno, lalo na itong mga added requirements nga sa pagre-renew. Palagay ko kung mas maganda at magtuloy-tuloy yung ating recovery, mas maganda na yung mobility natin, saka natin i-activate at i-implement ng mas maayos para hindi masayang ang oras nung nagre-renew at nung mga taga-renew. Sir, bilang panghuli na lamang, ano pa po yung aasahan ng mga taga Central Luzon at ng buong bansa, no? Mula ho sa Pasada Party List, kung kayo ay mailuklok bilang mga kinatawan sa Kongreso? Natataon na hindi lang kami ay bago po dito sa party list system at sa Kongreso. Hindi po ako galing sa isang political family or anything. Pero matagal na po kami sa transport sector. Alam po namin ang mga issues at mga problema na kinakaharap ng mananakay at ng transport workers. Given na bago po kami dito sa arena na ito, bago rin po ang sitwasyon. Palagay ko ay napapanahon na dahil nga sa COVID at sa pandemic, talagang magkaroon ng boses ang transport sector sa Kongreso para ating mabantayan at matingnan kung saan pa pwede mag-improve yung mga sistema. Tulad nga nung sinabi ko, dati naman hindi naman inimplementa yung bike lane. Pero ngayon, I know for a fact that the bike lane will stay. So kailangan po itong mga to ma-reinforce natin na hindi lang masabi na pininturahan lang, may separation na bike lane na yan. Hindi po ganun dahil marami po tayo nakikita, butas-butas yung bike lane at pwedeng ikapahamak ng mga nagbabike. Sana po i-implementa natin na maayos. Maganda po yung mga initiatives at kami po sa Pasada kung mabigyan ng pagkakataon sa Kongreso ngayong Mayo nga, ay ito po ay tuloy-tuloy nating babantayan, pagmamatsagan at hopefully makapag-atid ng ginhawa sa mga mananakay at sa mga transport workers. Okay, maraming salamat po Sir Dom Hernandez, ang Secretary General at first nominee ng Pasada Party List. Sir, it's always a good time to discuss things with you, lalong-lalo na ho itong mga malalapit sa sikmura ng ating mga kababayan, lalo na yung mga mananakay. Sir, mag-iingat ho kayo at maraming salamat. Good luck po sa inyong kandidatura. Salamat, Justin. Always a pleasure to be on CLTV. Salamat po. Yan mga kabalan, mga karyon, narinig ho natin si Sir Dom Hernandez, ang Secretary General at first nominee ng Pasada Party List. Kabilang ho doon sa mga pinunto niya, mga karehiyon, yung pagkakaroon ng rationalization doon sa regulation pagdating sa sektor ng transportasyon at syempre ito ang pagpapanatili ng kaligtasan sa kalsada kahit na yung mga pampublikong sasakyan man yan, mga pribado o kahit yung mga nagbibisikleta na alam naman ho natin dito sa Central Luzon, napakarami din ho yan. Mga kabalan, mga kareyon, marami pa ho tayong pag-uusapan mamayang 3:00 naman sa ating CLTV Balitaan. Ako po si Justin Dizon. Ito ang Kilalanin ang Kandidato. Sa haba po ng traffic sa EDSA, pabayaan ko po na umihit. Madalas po nakakaranas ako ng pananakit ng aking bewang. Ang findings po sa akin ay nagkaroon po ako ng kidney stone. Dahil sa kidney care, ang problema ko sa kidney ko solved na. Kayang-kaya ng kidney care. Ang kidney care, hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.